Welcome back to my channel, Maria TV Med Love. May updates po ako ngayon sa umaga ito. Hindi pa ako nakakapagpulbo. Play na play. Wala pong pampadagdag, kagandahan. Bahala na po dyan. So ngayon ay magbibigay pa ako ng updates tungkol sa aking maalagang inahin. Anim po sila na nakapanganak na. Ngayon ay may panibago na naman po. Nag-aantay po ako ng labor na nagle-labor na ngayon. So, another blessings po. Pero bago po dyan, papakita ko po sa inyo ang bawat isa sa kanila. Ito po sila. Ito po si Butik. Bali 12 po ang kanyang mga biik. Sexy po dyan yung kanyang pinakamaliit yan. Almost kalahati po nung iba. Siguro hindi maganda yung gigitan niya. Hindi kaano maraming gatas. Pero the rest ay yan. Maganda po ang mga katawan. Dito sa sumunod, si Pasaway. Eto. Kasi malamig ang panahon at saka maumiyas kumikmatay. Ito naman si tatlong EI ay nandito na po ang kanyang mga lima. Lima yan. Ito naman si Hyper ay sampo din po. Yan po, sampo din po yan si Hyper. Bakit Hyper? Ay napaka ano yan. Siya yung laging nakatayo dito kaya nilagyan namin yan ng harang. Tsaka yan din po ang inahin namin na nakaagat doon sa kamay ng aking partner sa buhay. Tayo. Ito yung biik ni Golda. Naghahanap na yan ng dede. Halika dito! Oh, sumusunod sa akin, oh. Halika dito! Ito si Golda. Yung mga may dede na inverted sa kasamaang palad. Sampu po yan. Ay nawala na po yung dalawa. Bumigay po. Hindi na nakayanan yung ano. Pero tumagal din. Umabot ng 20 days bago namatay yung dalawa. Kasi talagang kung kailan pa sila tumanda saka pa bumigay. Pero nung una ay nakasurvive po sila sa dede lang ng ano, ng bote. Nandun yung isa, oh. Lumabas na at naghahanap ng bebe. Yun ang anak ni Golda. Bali, walo na lang po silang natira. At saka yung isa naman po ay yan, amuringot din ang dudumi nila dahil hindi pa po pwedeng paliguan talaga. Siyam na mga malulusog na biik. Medyo nililinis lang po namin yung kanilang kulungan pero hindi pa po talaga directly mapapaliguan kasi wala pa kong isang buwan ang mga biik na yan. Ito yung nag-labor nung
Ay, ano na pala ito? 29 days. Kasi 25 ito nag-labor, December 25. Yan po. Tsaka malamig po ngayon ang panahon, kaya hindi namin pinapaliguan yung mga feet namin. Baka mamaya ay ubuhin. Kaya magtae, mahirap na po. Okay lang yan, medyo marumi sila. Basta okay lang ang katawa nila. Ayan, ito si Golda. Ayan, ibalik na lang po si. Tapos na pa dede. Gusto rin magdede ni Golda. Pasaway talaga. Ayan, maano na. Maliligsi na yung kanyang mga biik. May bumigay talaga na dalawa. Hindi na namin na-survive dahil siguro mahina ang resistensya niya dahil walang gatas na galing sa inahin. Ito guys ay kasalukuyang nagle-labor. Naantay namin yung paglabas ng kanyang mga biik. Kanina pa po yan, pero kahapon pa po ang due date niya. So, kanina lang po nagkaroon na po ng gatas ang kanyang mga dede. So, expected bago matapos ang araw nito ay nakapanganak na po yan. Yan si Mighty 5. Yan po guys. So, abang-abangan po natin ang paglabas ng mga biyaya na galing kay Mighty 5. Okay. Dose ang naging mga anak ni Mighty 5. Hindi siya nakapanganak kahapon, ngayon lamang po. Nakatapos lang. Kaya kami naman ay napagod, napuyat, pero okay lang po yan dahil patuloy tayo sa paglaban sa haba ng buhay. Dagdag sakripisyo, dagdag beneficyo. Subscribes na rin po kayo. And hit na rin ninyo ang bell button para kung sakali may bago po akong video, updated po kayo dito. Hanggang sa muli, thank you for watching. At sana subaybayan nyo ang aking channel, Maria TV, my vlog. Don't forget, ingat po tayo and thank you.